Hello guys! Yung unang gagawin natin, scapula activation. So, pwedeng gamitin yung pull-up bar o kaya yung push-up position para ma-activate yung scapula. Tapos may strengthen nyo. So, gawin muna natin yung push-up scapula activation. So, yung pag-start tayo sa push-up position, tapos ipoprotract nyo yung scapula yung pataas, i-retract nyo yung puro back. So, ganyan lang. 10 times. Dapat lang, diretso yung elbows nyo. So, then, up. Kung titignan yung shoulder ko, parang umaangat siya, nagkukuba, tapos bumababa. Nagdidikit yung camel back ko sa likod. Okay. Kailangan, para ma-activate nyo siya, ipupush nyo yung sahig, pataas, para kumuba yung likod. Pwede kayong mag-start na nakaload, 5 times, tapos 3 sets. So, 1, 2, 3, 4, and 5. Make sure lang na yung elbow nyo naka-straight. Okay? Pwede naman kayo mag-start ng naka-straight yung naka-push up position. Parang ganito. So, 5 times 10. So, baba. 1, 2, 3, 4, and 5. Okay? Okay guys, yung isang strengthening ng scapula, yung pull-up bar. Ito gagamitin natin para ma-strengthen yung scapula, ma-activate. So, iahang nyo lang para magde-dead hang kayo. Dead hang. Tapos, gagamitin nyo yung shoulder nyo para umangat. Ayan. So, pull up, pero gamit na shoulder, diretso yung elbow. Kung nahihirapan kayo, pwede kayong umapak sa box or sa bangko. Shoulder lang gamit ko, hindi ko hinahatak ng elbows. Last one. Okay. Pwede yung gawin yun 5 times per 3 sets. Kung medyo lumakas na yung shoulder nyo, gawin nyo ng 10 times. Ito yung isang sample ng box na pwede nyo gawin para hindi masyadong ma-stress yung shoulder nyo pag nakahangin. Ayan, nakababa lang yung position ng legs. Tapos, shoulder lang gagamitin niya. Ayan. Scapula. Nilitak siya kapot-tak. Wala na, oh. Wala na. Hindi na kayo, hindi na daw waiver yun. Ganda sakit ka, bahala sa buhay mo. Ginagawa nun, pinapalakas yung shoulder nyo. Kaya kahit nakahang kayo, hindi kayo mangangalay. So, yung stable yung shoulder nyo, yung arms nyo, yung grip. Hindi madaling mangalay yung shoulder. Okay guys, yung next is pull-up negative. So, yung ginagawa nito, pinapalakas yung grip strength nyo. Tsaka yung joints nyo. So, mag-start tayo sa jumping pull-ups. Pag talon ko, kailangan, diretso pull na. So, tatalon ako, squat ng konti, pull, tapos 5 seconds pababa. 1, 2, 3, 4, 5. So, isa pa. Pull. 1, 2, 3, 4, 5. Pull. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, gagawin nyo yun 5 reps for 3 sets. Okay? Ngayon, pagka lumakas kayo, eventually mga sa susunod na week, gawin nyo 10 reps naman. Magdadagdag kayo ng 5 reps. Okay? Kung hindi nga abot yung bar, pag tumalon kayo, pwede kayong gumamit ng box. O kaya lang upuan. So, jump. 1, 2, 3, 4, 5. Pipigilin nyo talaga. Pipigilin nyo. Pull. 2, 3, 4, 5. And last. 1, 2, 3, 4, 5. Okay guys, yung next naman, yung isometric pull. So, i-hold nyo yung pull-up position ng naka-angle kayo na parang nagpo-pull-ups kayo ganito. Ayan, naka-wide. So, pag talon ko, i-hold ko siya, naka-grip akong ganyan. Tight grip, straight yung posture. Parang ganito. 10 seconds. Okay? Eventually, pag lumakas na kayo, pwede nyo gawing 20 seconds, 30 seconds. So, try nyo
practice din ng 3 times a week. More on 10 seconds muna. Pag lumakas na kayo, the next week gawin nyo naman 20 seconds. Hanggang sa mag-progress kayo, mabot kayo ng 1 minute. Okay? Okay guys, ngayon gagamit kayo ng assisted band. So ito, malaking tulong to. Para meron kayong partner na spotter, mahawak ng paa nyo. Para iangat kayo, para makapag-pull up kayo. So ang gagawin nyo, pupull nyo yung band sa apakan nyo. Apakan nyo pababa, straight mo yung knee mo, tapos papatong mo itong kabilang leg para hindi mag-swing yung band. Okay, make sure na nasa center yung band sa may pull-up bar, sa gitna. Okay, huwag nyo ilalagay sa side kasi magsiswing kayo habang pinupull up nyo. Okay, then pwede na kayong tumalon kung abot nyo naman. Mas madali na mag-pull up ngayon. So, dapat full engagement, naka-straight yung elbow, tsaka yung arms. Then pull pataas. Yung grip nyo nga pala kailangan na medyo malayo din sa normal width na shoulder. Okay? Kung nahihirapan kayo ng medyo wide, pwede nyo i-shoulder width yung ano. Ako, mas gusto ko yung medyo malayo konti. Okay? So, pull 5 times. Okay? So, kailangan i-engage nyo rin yung back nyo tsaka yung core habang pinupull nyo. So, mind-muscle connection. So, kailangan yung muscle mo. Isipin mo na nai-engage habang pinupull nyo yung sarili nyo pataas. Okay, kung nahirapan kayo, pwede kayo gumamit ng box. Hindi nyo abot yung box. Gamit kayo ng box. Ganun din yung procedure. Then patuwa nyo sa gitna. Kailangan nasa gitna yung band. Then pull lang. Huwag na kayong tumalon. Kasi may band naman kayo. Pwede nyo gawin yung negative. So pag pull nyo pataas, slowly pababa. 5 seconds. Okay, pull. And last. Okay guys,